Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at narito na mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Biz sector sa Pampanga pwedeng dumiretso sa Kapitolyo at isumbong ang mga tiwaling local official. Watchdog groups nanawagan ng mas bukas at transparent na budget process. Importasyon ng tilapia, balakid sa kabuhayan ng growers ng Minalin ayon kay Mayor Nagit. Mga Kamaru, simbolo ng progreso at magandang kinabukasan para sa mga Magalenyo ayon kay Mayor Lacson. At Pinoy adobo, hindi pwedeng magkaroon ng isang standard recipe ayon sa isang Kapampangan chef. May direktang access na sa Kapitolyo mga negosyante sa Pampanga para magsumbong ng mga tiwali at mapagsamantalang opisyal. Ito ang tiniyak ni Governor Lilia Pineda sa pagharap niya sa mga miyembro ng business sector ng lalawigan. Narito ang ulat ni Paolo G. Santos. Ang Mega Pogo Hub sa Porac at ilang bahagi ng business district sa Angeles City, laman ng balita noon dahil sa umano'y human trafficking at torture. Idagdag pa ang kontrobersiya sa entrapment ni San Simon Mayor JP Punsalan na nag-viral dahil sa aktwal na bigayan. Ang mga insidenteng ito ang nagdulot ng masamang imahe sa Pampanga na siyang may epekto rin sa business community. Para matugunan ito, hinarap ni Pampanga Governor Lilia Pineda ang mga negosyante sa isang konsultasyon na ginanap sa siyudad ng San Fernando nitong Miyerkules, August 27. Ayon kay Governor Pineda, kinailangan pa niyang humingi ng personal na paumanhin sa mga investor dahil tunay na naapektuhan ang imahe ng lalawigan. Naapektuhan din ang province. Naapektuhan din yung mga mayors na hindi naman gumagawa ng mga ganon. So, kahit hindi pa napapatunayan na ganon ang nangyari, pero siyempre mag-apologize ako kasi buong mundo nabasa yun ang nangyari sa Pampanga. So, malaking bagay din ito sa mga business sector kasi parang ang sinasabi ko lang sa business sector, huwag silang matakot. Huwag silang matakot na magsumbong. Kasi kung hindi sila magsusumbong, baliwala rin eh. Bilang tugon, inilunsad ng Kapitolyo ang Oversight Ordinance o ang Ordinance number 878 kung saan magkakaroon ng oversight power ang provincial government ng Pampanga sa mga permit na ina-apply ng mga negosyante sa mga lungsod at bayan. Ang coverings po nito, ano po ba? Lahat. Nakalagay po doon, pinipay namin sa isang board, oversight matters. Oversight matters. Ang oversight matters include business permits, development permits, environmental clearances, building permits, tax clearances, real property assessments, utility permits. At lahat po ng clearances na kinukuha natin o ina-apply natin sa ating mga LGUs. Giit ni Attorney Armis Benosa ng Provincial Legal Office, madalas na nagiging pugad ng korupsyon ang sobrang diskresyon ng ilang local chief executive sa pag-aproba ng mga permit. Sa ilalim ng Oversight Ordinance, mas pinalakas umano ang mantra ng ARTA o Anti-Red Tape Authority. Sinasabi ako ng Suprema na ang kapangyarihan na mag-issue ng permit ay discretionary. Permit or license ay discretionary sa part ng executive and ng isang local government. Kaya po ito ay prone sa abuso. Para naman kay Pampanga Chamber of Commerce o PAMCHAM Chairman Jim Jimenez, malaking tulong ang ordinansa. The business sector, of course, you have to understand that it's a different animal. No? That the business sector is here to invest, they're here to do business. Minsan natatakot kuminsan. That's the reality of the minsan natatakot ang isang businessman para magsumbong. Now, the creation of the oversight committee, so lahat yan mahihimayin din paano mabibigyan ng protection. In a my personal point of view would be na lang sa within the province. Ngunit nilinaw naman ni Jimenez na hindi gaanong naapektuhan sa business climate ng Pampanga ang kasong kinasangkutan ni Mayor Punsalan. Nangyari to, wala naman effect in term yung what do you call this, like any tangible effect na I'll withdraw from my investments. Wala akong nalalaman na ganyan.
Samantala, ayon kay San Simon Acting Mayor Ann Canlas, unti-unti nang bumabalik ang tiwala ng business community sa kanilang LGU. Dagdag pa niya, bukas din ang kanilang lokal na pamahalaan sa pagsiyasat ng mga smelting plant upang masigurong sumusunod ito sa environmental laws. Ang sinasabi naman natin, no, as the local chief executive, acting local chief executive, na yung suporta pa rin nandoon at huwag silang matatakot. Katulad nung sinabi ni Nanay na dapat kami mismo, kami nagbibigay ng suporta. Una sa lahat din, ang sinasabi ko sa kanila na kailangan we should also comply. Kung meron tayong mga deficiencies, we are here to help them. We will look into that, lahat ng mga companies, especially yung mga nasa smelting industry, yung mga nasa industrial zone. So we'll make sure yung compliance pa rin nila, yung making use of the air control pollution devices like what the speakers have said. So we still have a lot of time, no? If given the chance na ako pa rin po yung magiging acting mayor, then we'll make sure na makapag-comply po silang lahat. Sa kabila ng kontrobersiya, mas pinatitibay ngayon ng Pampanga ang ugnayan ng gobyerno at pribadong sektor upang mapanatili ang tiwala ng mga negosyante. Ayon kay Pampanga Mayor's League President and Apalit Mayor Jun Tetangco, higit pa umano sa usapin ng flood control ang accountability at transparency sa mga lokal na opisyal sa Pampanga ang kanilang gustong isulong. Ginawa kasi nila yung sa flood control, di ba? Not only the flood control ang inihingi namin na transparent. Buo, as in buo. So, siguro by tomorrow, tapos yung statement, forward ko sa inyo. Samantala, kung transparency at accountability ang pag-uusapan sa 2023 Corruption Perception Index ng Transparency International, nasa rank 116 sa 180 na bansa ang Pilipinas. May score ito ng 33 over 100. Patunay na marami pang kailangang gawin upang tuluyang mawala ang pang-aabuso at red tape sa mga lokal na pamahalaan. Paolo G. Santos, CLTV 36 News. Pinagtutuunan ngayon ng pansin ng iba't ibang watchdog groups ang proposed 2026 national budget na umabot sa 6.7 trillion pesos. Sa isinagawang budget analysis ng grupong People's Budget Coalition nitong August 22, iginiit nila ang kahalagahan ng transparency, partisipasyon at accountability upang matiyak na ang pondo ay mapakikinabangan ng taong bayan ng patas at makatarungan. Ang detalye sa report ni Raymond Tasoy. August 13, 2025, nang formal na isumite ng Department of Budget and Management o DBM sa Kongreso ang National Expenditure Program para sa taong 2026 na nagkakahalaga ng mahigit 6.7 trillion pesos. Ito na ang pinakamataas na proposed budget sa kasaysayan ng Pilipinas na layon umanong tugunan at patatagin ang ekonomiya ng bansa. Pinakamalaking bahagi ng pondo ay inilaan sa Department of Education o DepEd na may 928.5 billion pesos. Habang pumangalawa naman ang Department of Public Works and Highways o DPWH na nakatanggap ng 881.3 billion pesos. Sa kabila ng kontrobersya, kaugnay ng mga pumapalpak na flood control projects. Kabilang sa mga nakiisa sa isinagawang ceremonial turnover, ang watchdog groups na People's Budget Coalition at Social Watch Philippines na parehong nananawagan ng mas makatarungan, inklusibo at participatory na budget process. Nitong Biyernes, August 22, isang open budget analysis ang inorganisa ng koalisyon kasamang iba't ibang media group. Sumentro ang talakayan ng grupo sa 6 na pangunahing mensahe para sa panukalang pondo. Binanggit ni Ken Abante ng People's Budget Coalition na lumiit ang allocable portion ng budget o ang bahagi ng pondo na direktang na itutusto sa mga pangunahing serbisyo gaya ng edukasyon at kalusugan. Over the past 10, 11 years, so from 2016 to 2026, lumiit po yung allocable portion ng budget. Gustong sabihin, pagkatapos alisin yung utang, yung national tax allotment to local government na dating IRA, yung salaries and other mandatory expenditures, 38 pesos na lamang po sa bawat 100 piso ang pwedeng magastos para sa projects and programs. No, for us, alarming ito. It was the first time that it went down went lower than 40% over the past decade. No, at ramdam na ramdam po natin 'yan kasi ito pong allocable share yung ginagamit natin for the DOH budget, transportation budget, health budget,
education budget. So lumiliit po yan over time. Binigyang diin din ni Abante ang iba't ibang fiscal risk na posibleng makaapekto umano sa budget management. Kabilang umano rito ang late insertion ng Kongreso, lumulobong pension obligations, pagpasa ng mga batas na walang sapat na pondo, at ang mahinang human capital investment. Bukod dito, tinalakay naman ni Eunice Tanilon kung paano gumagalaw ang national budget sa iba't ibang sektor ng lipunan. Anya, kalahati lamang ng globally recommended level ang inilalaan ng gobyerno para sa edukasyon, kalusugan at social protection. Iginiit din ng grupo na huwag bawasan ng pondo para sa human capital investment, partikular sa social protection at health programs. Sa kanyang pahayag, sinabi ni AJ Montesa na napupunta ang malaking bahagi ng pondo sa mga political-based patronage programs gaya ng Tupad at AKAP, sa halip na ilaan sa rules-based social programs gaya ng PhilHealth at PORPIS. Ang difference po ng patronage-based programs sa rules-based programs ay may listahan po yung kung sino ang nakaka-avail ng PORPIS, ng PhilHealth. It's clearly defined based on your income, your socio-economic status. Yung patronage-based ayuda, for example, ang naririnig po namin on the ground ay minsan nakabase po ito sa kung sino yung nakakakilala sa mga government officials. No? So we really do need to protect yung institutional rules-based social protection natin. Make sure that it doesn't fall prey to the ayuda na patronage po ang basis nun. Kaugnay nito, nais ng grupo na magkaroon ng Open Ayuda Beneficiary List o bukas na listahan ng mga benepisyaryo para sa Social Welfare Program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Samantala, ibinunyag din ng koalisyon na patuloy umanong pinalalaki ang pondo ng DPWH ng 100 bilyon sa mga nagdaang taon. Gayon din ang mga inilalaang pondo para sa program projects ng pamahalaan at ang patuloy na tumataas na inilalaang budget para sa confidential at intelligence funds. Sa huli, nanawagan ng grupo sa Kongreso para sa pagkakaroon ng isang tunay na #open budget na nakabatay sa transparency, participation at accountability. So based on key principles of transparency, participation, and accountability, dapat po buksan at every stage of the process. No? From preparation side, buksan yung Development Budget Coordination Committee, buksan din yung technical budget hearing sa CSOs para kapag pinopost pa lang ng presidente yung budget, nandyan na yung mga inputs ng mga civil society organizations sa mga agency budgets. Ngayon po kasi very uneven po yung engagement ng ilang CSOs sa mga ahensya. Napakahalagang buksan yung BICAM at mahalagang hindi lamang maging palamuti ang mga civil society organization sa proseso ng pagbabudget at pagle-legislate, kundi genuine yung maging hindi lamang inonote yung mga position papers ng mga CSO, kundi talagang magkaroon ng genuine process. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Naharap ngayon sa patong-patong na reklamo si San Simon, Pampanga Mayor Abundio JP Punsalan matapos formal na umapela sa Office of the Ombudsman ang mga kinatawan ng Real Steel Corporation. May kaugnayan ito sa umano'y paghihingi sa kanilang alkalde ng 80 million pesos na bribe money. Ayon sa salaysay ng mga kinatawan ng RSC na sina Irwin Chua at Melody Arellano, binantaan umano sila ng alkalde na mawawalan ng cash incentives ang kanilang kumpanya kung hindi ibibigay ang hinihinging alaga. Agad silang nagsumbong sa NBI dahil dito. Matatandaan na nitong August 5 na aktuhan si Punsalan habang tinatanggap ang pera sa isinagawang entrapment operation sa Clark Freeport, Mabalacat City. Kasama niyang naaresto ang 5 iba pa. Kasalukuyan siya nakakulong sa NBI Detention Facility sa Muntinlupa City at naharap sa mga kasong grave misconduct, serious dishonesty, conduct prejudicial to the best interest of the service, pati na rin robbery, extortion at illegal possession of firearms. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pa mga balita, ang bayan ng Binalin, Pampanga ay tinuturing na isa sa mga naungunang producer ng isdang tilapia, hindi lang dito sa Pampanga kundi pati na rin sa buong bansa. Kaya naman bilang tribute sa malagong tilapia industry ng bayan, inilunsad ngayong araw ang ika-4 na tilapia cooking competition
Tampok ang iba't ibang tilapia recipes, ngunit sa kabila ng masaganang produksyon at selebrasyon ng Tilapia Festival, patuloy na pinoproblema ng bayan ang epekto ng importasyon sa kanilang kita. Ang buong detalye sa report ni Ashley Punzalan. Tilapia ang bumubuhay sa Minalin, Pampanga, mula sa palaisdaan hanggang sa hapagkainan. Pero hindi lang dito sa kanilang bayan makikita ang ambag ng mga Minalenyo pagdating sa pagkain at ekonomiya. Ramdam din ito sa buong bansa. Kilala kasi ang bayan ng Minalin bilang isa sa mga top producer ng isdang tilapia. Hindi lang dito sa lalawigan, kundi maging sa buong Pilipinas. Malaking parte ng lupain nito ay nakalaan para sa aquaculture. Kaya naman pangunahing kabuhayan ng maraming residente ang pag-aalaga ng isda. Tinatayang nasa 50 to 80 tons ang napoproduce ng bayan kada araw na ibinabiyahe at ibinibenta sa Maynila at iba pang karatig bayan at probinsya. Dahil dito, ang mga tilapia ay itinuturing na simbolo ng buhay ng bawat Minalenyo, ayon sa kanilang alkalde na si Philip Nagit. Ito yung simbolo ng buhay namin. Diba? Ang tilapia may buhay, and then it is one of the basic commodity. Tapos napakamura siya compared to ibang pagkain, no? Tapos nagbibigay ito ng hanap buhay. Kaugnay nito, ngayong Martes, August 26, naging highlight ng pagdiriwang ng Tilapia Festival ang napakabango at nakakatakam na aroma ng mga tilapia dishes na inihanda ng mga Minalenyo para sa 4th Tilapia Cooking Competition. 22 grupo mula sa iba't ibang barangay ang naghain ng kanilang mga pinakamalikhain at ipinagmamalaking tilapia recipes. Pero sa huli, itinanghal na kampiyon ang Barangay Lourdes sa kanilang putahe na tinawag nilang Tilapia the Golden Catch. Sumunod naman sa second place ang steamed tilapia with salted egg in garlic mayo ng Barangay San Francisco 2. Habang third place naman ang tilapia dish na Parmesan baked tilapia with bacon wrapped in tilapia tender ng Barangay Santa Rita. Nag-uwi ng mga trophy at cash prizes ang mga nanalo. Samantala, matapos si pagdiwang ng mga kalahok ang tagumpay sa paligsahan, ibang klaseng hamon naman ang kailangang harapin ng mga Minalenyo, lalo na't patuloy ang kanilang laban sa epekto ng mga nagdaang kalamidad. Mabuti na lang daw na kahit kabilang ang Minalin sa mga binahang lugar sa Pampanga nitong nakaraang buwan, nananatili pa ring matatag at tuloy-tuloy ang kanilang produksyon. Sa ngayon ay nasa 98 pesos per kilo ang farm gate price ng tilapia sa kanilang bayan ayon kay Nagit. Gayunpaman, aminado ang alkalde na malaking balakid sa kabuhayan ng mga tilapia growers ang ginagawang importasyon ng bansa dahil nakakaapekto raw ito sa presyo ng tilapia, gayon din sa kanilang kita. Kapag may importation ng gobyerno, bumabagsak ang presyo ng tilapia, in which yung farm gate namin hindi naman pumapantay sa cost to produce. Even though we have a good harvest, lugi. Kaugnay nito, nanawagan si Nagit sa gobyerno na gawing balanse ang mga presyo at supply ng tilapia sa merkado. Kung pwedeng sana mabalanse nila. I know gaano ka-importante yung food security para sa mga tao eh. Pero ang kawawa talaga, lagi ang farmers. Laging sila ang talo. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Isang executive order nilabas ni Mayor Anthony Torres ng Guagua, Pampanga para bumuo ng Technical Working Group o TWG na tututok sa conversion na nasabing bayan patungong Component City. Paliwanag ng lokal na pamahalaan, panahon na para pag-aralan ng pagiging lungsod ng Guagua na 1996 pa ng italagang first-class municipality. Narito pong report. Opisyal nang sinimula ng lokal na pamahalaan ng Guagua, Pampanga ang mga hakbang para maging lungsod ang nasabing bayan. Sa bisa ng Executive Order No. 2025-037 ni Mayor Anthony Torres, bubuo ng Technical Working Group o TWG na tututok sa conversion ng Guagua mula sa isang first-class municipality patungong Component City. Nakasaad din sa EO na may petsang August 19, 2025 na magsisilbing chairperson ng TWG si Torres habang si Vice Mayor Benjamin Lim naman ang co-chairperson.
Si Elsa Pantino ng Municipal Planning and Development Office ang uupong Vice Chairperson. Kabilang din sa grupo ang department heads at iba pang opisyal ng bayan. Mayroon ding itinalagang advisory members na kinabibilangan ni dating Pangulo at ngayon Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo. Kasama sa mga tungkulin ng TWG ang pagtitiyak na kwalipikado ang Guagua na maging lungsod, paghahanda ng mga legislative measures, technical documentation, public consultations, paghahanda para sa plebisito katuwang ang COMELEC, transition planning at iba pa. Batay sa Local Government Code of the Philippines, kwalipikado ang isang bayan na maging component city kung mayroon itong 500 million pesos na annual income o 100 million sa dalawang magkasunod na taon, 150,000 na populasyon at land area na hindi bababa sa 100 square kilometers. Ayon sa Guagua LGU, umabot na sa 571,379,476 pesos ang budget ng bayan nitong second quarter ng 2025 habang higit 493 million naman noong 2024. May sukat na 12,579 square kilometers ang naturang bayan at may populasyon na 137,948 batay na rin sa 2024 census. Ayon pa sa LGU, posibleng maabot ang required population sa 2030. Taong 1996 pa nang maitalagang first-class municipality ang Guagua, kasabay ng Lubao, gayon din ang San Fernando at Mabalacat, na pawang mga component city na ngayon. Justin Dizon, CLTV 36 News. Umapela ang National Liga ng mga Barangay sa Korte Suprema na i-dismiss ang mga petisyon na umaharang sa pagpapalawig ng termino ng barangay officials at paglilipat ng BSKE sa susunod na taon. Narito pong report. Hinimok ng Liga ng mga Barangay o LNB ng Pilipinas ang Korte Suprema na ibasura ang mga inihaing petisyon na kumukwestiyon kung alinsunod ba sa konstitusyon ang Republic Act o RA 12232. Ang batas na ito ang nagpapalawig sa termino ng mga nakaupong barangay captains at naglilipat sa barangay at sangguniang kabataan elections o BSKE sa Nobyembre ng susunod na taon. Nakasaad ito sa petition in intervention na isinumite ni Maria Katrina Jessica D., National President ng LNB at Barangay Captain ng San Fabian et Tiague, Isabela. Sa pamamagitan ng kanilang abogado na si Albert Agra, umapila ang National LNB na i-dismiss ang mga petisyon laban sa naturang batas dahil sa kawalan ng sapat na batayan. Sa katunayan, inaayos at pinapahaba raw ng RA 12232 ang termino ng mga barangay at SK officials na nasa ilalim ng lehislatibong kapangyarihan. Hindi raw ito katulad ng RA 11935 na nagpapaliban sa BSKE noong December 2022 at idineklara ng kataas-taasang hukuman na labag sa konstitusyon. Binigyang diin ng National LNB na nakasaad sa saligang batas ang kapangyarihan ng Kongreso sa pagtukoy ng termino ng mga barangay officials. Nauna nang ipinaluwanag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang pasya na isabatas ang RA 12232 bilang paghanda sa kauna-unahang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM parliamentary election sa October 13. Posible raw na makaapekto sa trabaho ng Commission on Elections o COMELEC ang preparasyon para sa nasabing eleksyon sa Oktubre at sa isasawang BSKE sa Disyembre. Kung hindi maayos ang schedule, maaari raw malihis ang atensyon at mga pangangailangan para sa matagumpay na makasaysayang halalan sa Bangsamoro. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita, pabatid po sa mga manonood, ang susunod na balitang inyong masasaksihan ay may sensitibo at maselang paksa. Isang bangkaya na recover sa ilog sa Barangay Santa Lucia, CSFP, ngayong Biyernes, August 29. Ayon sa pulisya, ibinahagi ng pamilya ng biktima na matagal na siya nakakaranas ng depresyon. Narito pong report.
Isang bangkay ng nalunod na lalaki ang narecover sa bahagi ng ilog sa Barangay Santa Lucia, City of San Fernando, Pampanga umaga ngayong Biyernes, August 29. Kinilala ng pulisya ang biktima na si Angelo Ramos E. Tumatag, 70 anyos at residente ng Barangay San Pedro, Kutud. May tumawag po sa amin ng bandang mga 7:40. Pinuntahan naman namin na may mga personnel namin, kasama po ako. At doon nakita namin na may lumutang na doon kagabi. Batay sa paunang impormasyon mula sa pamilya ng biktima, lumalabas na matagal nang nakararanas ng depresyon si Ramos. Sabi po nila, under depression po si victim po. Since pandemic po na siya na nagte-take ng medicine para sa gamot sa depression. Para sa mga nakararanas ng matinding kalungkutan at kailangan ng professional help, tumawag sa mga hotline ng National Center for Mental Health o NCMH na 1553 o sa 1-800-1888-1553. Globe or TM subscribers 0917-899-8727 or 0966-351-4518 habang 0908-639-2672 para sa Smart, Sun, and TNT subscribers. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Siyam na grupo nagpakitang gilas sa 2025 Kamaru Festival Street Dance and Free Interpretive Competition sa Magalang, Pampanga. Ayon kay Mayor Manu Lacson, ang mga Kamaru ay simbolo ng progreso at magandang kinabukasan para sa mga Magalenyo. Ang buong detalye sa report ni Ashley Punzalan. Hindi nagpadaig sa makulimlim na panahon ang saya, enerhiya at magagandang ngiti ng mga Magalenyo. Dulot ito ng makulay at nakakaindak na street dance competition na ginanap nitong Sabado, August 23 sa Magalang, Pampanga. Ang paligsahan ay parte ng selebrasyon ng pinaka-aabangang Kamaru Festival ngayong taon na isinasabay sa pagdiriwang ng kapistahan ng kanilang patron na si San Bartolome Apostol. Ano nga ba ang mga Kamaru o mole cricket? Ito ay mga maliliit na insektong palukso-lukso, kagaya ng mga tipaklong. Matagal na rin itong kinikilala bilang bahagi ng kultura ng mga Kapampangan at tinituring na local delicacy sa probinsya. Para kay Magalang Mayor Malu Paras Lacson, isa umanong simbolo ng tagumpay at progreso ang mga insektong ito. Dahil kagaya ng mga Kamaru, patuloy rin umano ang pagtalon ng Magalang tungo sa mas maunlad na kinabukasan. Alam naman natin yung Kamaru, no? It's an insect pero pag tumalon yan, maganda yung talon niya, no? So as a town, kami nandoon sa stance ng isang Kamaru na tumatalon na. We started leaping forward for progress, leaping forward to be known by other places. Suot ang kanilang Kamaru-inspired costumes and props, siyam na grupo ng mga kabataang Magalenyo ang nagpakitang gilas sa pagsayaw at naglaban-laban upang makamit ang kampyonato. Sa huli, itinanghal na champion sa street dance competition ang Magalang Elementary School para sa Level 1 category. Habang second placer naman ang Cluster 2 North at third placer ang Cluster 1 North. Para naman sa Level 2 category ng kompetisyon, itinanghal na kampiyon ang Far East College of Information and Technology habang first runner-up naman ang Tribu Magalao. Pero hindi rito natapos ang sayawan. Sinundan ito ng Free Interpretative Dance Competition kung saan bukod sa dancing, ibinida rin ng mga grupo ang kanilang talento sa pag-arte, tampok ang mga makukulay na istorya ng Magalang at ang kultura at tradisyon nito. Dito ay matagumpay na nakamit ng Cluster 1 North ang kampyonato para sa Level 1 category. Sinundan sila ng Cluster 2 North sa second place, habang third place naman ang Lowland Schools. Champion naman para sa Level 2 category ang Tribu Magalao. Bukod dito, nagkaroon din ng special awards para sa Best Headdress, Best Costume, Best Scenography at Best Production. Nag-uwi ng mga tropeyo at cash prizes ang mga nanalo sa patimpalak. Samantala, para sa Magalang LGU, mahalaga rin ang youth involvement lalo na't sila ang magpapatuloy sa kultura at tradisyon ng bayan.
Kaya naman itinuon ng LGU ang mga aktibidad ng kapistahan para sa mga kabataang Magalenyo. Very important kasi majority of our population are composed of the generation na yung mga youth. Mostly youth involvement talaga yung makikita natin sa Piyestang Kamaro. Yung mga activities namin, dinivert namin, youth talaga yung focus natin. No? Malaki ang role nila sa progress ng Magalang. Nasa kamay nila at sa pangarap nila nakasalalay ang bukas ng Magalang. Dagdag ni Mayor Lacson, importante ang bawat Magalenyo para sa isang progresibong bayan. Balang Magalenyo na importante yung balang metong kaya katamo para king metong progresibong balen. Emi po agyu king LGU na ikami mo, kailangan mi po yung kaya kayong sawop, kailangan mi kaya kayong suporta, yung kaya kayong partisipasyon, lalong-lalo na itang pamisan metong karen kaya katama nung kulan. Baka nita, mabilis tayo pong akwa itang progresong panganinapan tamo para kay Balen Magalang. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Kung may isang pagkaing tunay na sumasalamin sa pagiging Pilipino, ito ay ang adobo. Ngunit sa kabila ng pagiging tanyag nito at paborito ng marami, hindi raw pwede magkaroon ng isang standard recipe ang adobo. Kung bakit, alamin natin sa report ni Ashley Punzalan. Kilala ang Pilipinas sa napakaraming mga putahe na world-class kung maituturing at tunay nga namang katakam-takam. Ngunit kung may isang pagkain na kilalang tatak Pinoy saan mang panig ng mundo, ito ay ang adobo. Pero alam nyo ba kung anong meaning ng adobo? Hango ang pangalan na ito sa paraan ng pagluluto ng mga Pinoy, kung saan ang pangunahing sangkap ay suka o vinegar. Bawat Pilipino sa iba't ibang lugar sa bansa ay may kanya-kanyang adobo recipe. Depende sa kanilang panlasa, kinagis ng mga sangkap, tradisyon at kultura. Kaya naman para sa tanyag na Kapampangan chef na si Claude Tayag, hindi raw pwedeng magkaroon ng isang standard na recipe para sa adobo dahil sa bawat adobo dish, nananalaytay ang pagkakakilanlan ng bawat Pilipino. Our adobo is a very personal thing. Miyalwawata po panlasa, miyalwawata mo keragulan. So how can you impose something that is not meant to be? Kanya-kanyang timpla, kanya-kanyang ways of cooking it. So there cannot be a standard way. Dahil dito, itinampok ni Tayag sa kanyang cookbook na The Ultimate Filipino Adobo ang samut-saring klase ng adobo recipes mula sa mga kababayan natin sa iba't ibang lugar. Bukod sa kanyang libro, ginanap din ang first ever cooking demo sa bagong tayong kulinarium ng Museo ng Angeles sa Angeles City, Pampanga ngayong Huwebes, August 28. Inkwentong adobo, arobo ng Claude S. Tayag, ang pamagat ng aktibidad kung saan ipinakita at ipinatikim ni Chef Claude ang ilang mga recipe na iniluto sa paraan ng pag-aadobo. Tampok dito ang ilang Kapampangan dishes, kagaya ng kilayin, umba at lagat hito. Kilala ang Pampanga bilang isang culinary heartland, kaya't napakahalaga ng pagpapayaman ng kultura ng pagkain sa lalawigan. Ito rin ang dahilan kung bakit itinayo sa museo ang kauna-unahang kulinarium sa bansa, isang malaki at napakahalagang instrumento para mas makilala ng susunod na henerasyon ang mayamang culinary heritage ng Pampanga. We're known for our food, we're known for people come here for food trips and all. So we're targeting that this would be the hub for culinary activities. So the culinarium will be the vehicle to, in a way, to preserve our traditional ways. Nag-iiba yung panlasa ng kabataan. I mean, that's inevitable. But at the same time, we have to remind them what it used to be. If they like it, then well and good. If they don't like it, maybe they will, they create their own. Importante na itaguyod nila or pagpatuloy nila yung mga traditional, but maybe I call it leveled up, meaning make it contemporary, make it relevant. Kaugnay nito, hinikayat ni Jericho de Guzman, isa sa mga Board of Trustees ng Culyat Foundation Incorporated o KFI,
ang iba pang Kapampangan na suportahan ang mga susunod na aktibidad at adhikain ng organisasyon para sa pagpapayaman ng kultura at tradisyon ng probinsya. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Mida kaya ang adwang-aldong workshop para karing talasulat ang pong talapagsalitang kayanakan ngayon bulan na ning amanong siswan. Agpang karing menibala na sarang miyan tabayana lang masalesering bayong inerasyon at tutukin maningat king pakamalan tamong kulturang Kapampangan. Ayon report ng Lizen Morten. Grade 12 student ya Micaela Cunanan at Tao Balen, Mexico, Pampanga. Kabang anak ya, buri na nga sa masing pamanyalita ng Kapampangan bang a-express ne kanong masalese ing kayang sarili gamit inga manong siswan. So masanting niya po ing workshop po ngayon para kanako. Kasi po, kani po, makabusya rin pong kay ng confidence po. Kasi po gana-gana, ita nga po agyudang ipaluwal ita pong thoughts, ita pong king isip da or makanta po. So insangkan po kani siyempre po bisa ko pong mabiyasa po. Kaya biyang eskwela ng Micaela karing inimbita na ning Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated o FLKI bang makyabeking amanong siswan workshops aming umpisa ngening Webis August 28. Mera patyay tiking santungan ning kulturang Kapampangan king syudad San Fernando, Pampanga. Peni muna ng FLKI Executive Vice President Sonia P. Soto ing pamamuklat king seremonya bang upisa pamo, maging exciting at masabik-laking pamanigaral ring sa Blangkayabe king mumunang aldo ning pamagsane. Sinapakyaing workshop uling minabot lang 65 ring tinagun. Patune kanoy ni, adakala pa mo rin din kaya nakang bisang mga bulking karelang kultura, agpangkang FLKI President Ferdinand Cailao. Kailangan nita mo alingapan tala rin, uling ila na magmana, no? Ila nang may sulong, bangkanta emat da, itang pagkapagnasan tamong masanting a kinabukasan dareng susunod na generasyon. Mumuna rin penigaralan ing powesyang Kapampangan ang poing gustong pamanyulat kareni. Resource speaker laking leksyon na reni ding pagmaragula poeta laureado ning Labuad Kapampangan, Adi Alvin Ignacio, ampong seryo kalayag. Bayo yung kayang oras, abang gitnang kalayag maswelo yung mekombira ang timong talapagsalita king workshop. Makapanahon niya kanuing nasa na ning FLKI, aiyabe la rin kaya nakan, king pamangambul, amanong siswan. Ing amanong Kapampangan, eya mate o eya malumpawi, ampong ing gambulan niya at pasulungan. Ya pining metong atatalakaran mita. Ing amanong Kapampangan, dapat bilang Kapampangan, talagang luguran nyo, pakamahalan nyo. Ibiyata mo yung masabal, malasakit. Kita mo kasi Kapampangan tamo. Kapampangan tamo, dapat tayong pagmaragol, ing amano tamo. Kaya rin yung powesya, midake muna man karengana king art of debate king amanong Kapampangan. Kaya namang day 2 amarapat king Biyernes August 29, pisabyan la ring pamana ampong obra na ning Father of Kapampangan Literature ay Juan Crisostomo Soto. Mika live Crisotan showcase mo rin king workshop nung no ka rin malyari lang manyambut pa premyo ding mikyabe king pamagsane. Antiya mong pasasalamat ka rin kaya nakan, apapakit masabal king pamanigaral king sarili rang kultura, sumangid na ning modernisasyon at miyaliwapang pamagbayo king akagis nandaring karelang pengari at aliwapang makatwa karela. Yan, ikaray nga nakaarapan min din, maragol kami pasalamat at atin anak abisang gumambul king kultura at magmalasakit o masabal king amanong Kapampangan. Samantala, inisplika ng Soto kareng participant sa mismong ding kayanakan ilang panibatanan ning misyonan ning FLKI. Yapin ing mandatila ya karela ing kulturang pamana ning mabilog Labuad Kapampangan. Base kayang personal na karanasan, migumpisaya kano ini, anyang milyari ing diaspora o ing panahon anyang meko lareng aliwang Kapampangan king Pampanga, pauli na ning pamamakbong ning Mount Pinatubo, migit 3 dekada na ing milabas. So anyang panahon na ito, that ang founders na ning
Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated, ipepatalakad at manibala kaya sa tungan ng kulturang Kapampangan, may tenor yung Keraklan. Inisip na dapat agin lang gawa. Kay bandang sinaw para manatili na rin Kapampangan king Pampanga. At dahil aywa pang Kapampangan karamihan yung lugar kaya yung Kapampangan region, Kapampangan speaking parts of the region, telakad din yung Save Pampanga movement. The Save Pampanga movement initially was to save Pampanga physically. Baka nito, nakatamo ugsek karamihan yung lugar. At hanggang eni at suya pa mo rin ng FLKI para karengkayanakan. Inibang mapreserba aliwa mo ing Pampanga, nune pati ing pamanang kultura para king karelang kabalen. Since gagambulan tayo po ulit, na may kalingwan la pong ring alwa, masanting niya po, proud ko po na kay po, pilit de pa rin pong tatas po ing language na po, da po ring Kapampangan. Samantala, may laos at may sa katuparan niya ing pamagsaning ay ni kapamilatanan ning pamagsanggunin ng FLKI king Department of Tourism Central Luzon, ampong Arts, Culture and Tourism Office of Pampanga. At tatanda ng mitatagya ang timong cultural hub na ning Pampanga, ing santungan ning kulturang Kapampangan, anyang June 2025, kapamilataning Tourism Department, king Central Luzon. Lizan Morten, CLTV 36 News. Binisita ng Phil-Am artist na si Apple de Ap ang kanyang hometown kasama mga miyembro ng Black Eyed Peas bago kanilang concert sa Mall of Asia Arena. Para sa buong detalye, narito ang report ni KK o Danica Gino. Balik hometown ang Filipino-American artist na si Alan Pineda Lindo o mas kilala bilang Apple de Ap, kasama ang kanyang grupong Black Eyed Peas. Bumisita ang legendary music group sa Barangay Sapang Bato, Angeles City, Pampanga, kung saan ibinida ni Apple ang street sa Purok 2 na ipinangalan sa kanya. Sa kanilang Instagram stories, makikitang masaya at proud na nagpa-picture ang mga artists sa street sign. We dedicated a street to Apple. And it's just street. My brother got his own street in the Philippines. Na-enjoy naman nila ang chicken adobo at sinigang na niluto mismo ng nanay ni Apple. Yung kanin, chicken adobo, and sinigang. So this is a traditional Filipino comfort meal. Nasa Pilipinas ang Black Eyed Peas para sa kanilang jam-pack concert na ginanap sa Mall of Asia Arena nitong Miyerkules, August 27. Kabilang pa sa mga nag-perform ay sina J. Ray, Sandara Park at Easy Mill. At yan po ang ating entertainment news. Ako po si Danica Gino para sa CLTV 36 News. Good news for car enthusiasts. The all-new Chevrolet Groove has officially arrived in the Philippines. Laos Auto Group, together with Chevrolet Philippines and Harifil Asia Resources Incorporated, launched the latest crossover on Wednesday, showcasing their commitment to offering world-class quality, style, and affordability to Filipino drivers. Danica Gino takes you through the highlights in this report. Panoramic sunroof, 10 inches infotainment with Apple CarPlay and Android Auto, LED daytime running lights, and advanced safety features are just some of the standout features of the all-new Chevrolet Groove. The vehicle was officially launched by Laos Auto Group on Wednesday, August 27. Katuwang ang Chevrolet Philippines at Harifil Asia Resources Incorporated. Ang bagong crossover ay idinisenyo para sa modern Filipino drivers who are seeking style, practicality, and cutting-edge features, all at a remarkable value for money. With its commitment to bring world-class vehicles closer to Filipino car buyers, naniniwala ang Laos Group of Companies na magiging top choice ng maraming Pinoy ang Groove dahil sa kombinasyon nito ng premium styling,
high-tech features at tested reliability. Alam mo, sa totoo lang, we're all excited about this new variant of Chevrolet, no? It's very fresh, very young looking. So we're very optimistic about this new group, this new brand. So tamang-tama lang siya sa kalsada. Yung mga usual na nakikita nating Chevy vehicles, this is a different cut versus the others, no? So I think we're optimistic about this and we're excited as much as our customers are excited to see this new vehicle. Bilang isa sa pinakamalaki at pinaka-trusted na automotive dealer network sa bansa, lalo pang pinatatag ng Laos Group ang kanilang presensya sa industriya sa pamamagitan ng partnership sa Harryfield Asia Resources Incorporated. People are saying that it's a congested market already, that it's too tight, but aspiration never ends. So for people who continue to aspire for the best, who continue to aspire for less complication movement, who continue to aspire to be with the right brand, and for people, for owners who want to shift their preference to the real iconic brand, to a more reliable car, then the Groove will be a good choice for them. With a starting price of 1,156,000 pesos, the Chevrolet Groove offers outstanding value in the crossover market and more reasons for Filipino drivers to choose Chevrolet as their next ride. At dahil Groove ang model name ng sasakyan, Retro Groove-inspired din ang naging theme ng event. Nagbigay saya at energy-filled vibe ang dance performances ni Joshua Zamora at ilang miyembro ng Maneuvers, na talaga namang pasok sa youthful and dynamic character of the all-new Chevrolet Groove. At dahil available na ito sa Pilipinas, handang-handa na rin ang dealership ng Laos Auto Group para sa mga naghahanap ng modern subcompact crossover. Chevrolet Groove is already available in all Chevrolet dealerships under the Laos Group. So you have one here in Pampanga, we also have in Ilocos Norte, we also have in Baguio and Dagupan. Please do visit us and see for yourself how this Groove can groove you, diba? This Chevrolet Groove can groove you. So yeah, hope to see you in one of our showrooms. Vanny Cachino, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. X1 dating Twitter, CLTV 36. Instagram, CLTV 36 Official. At sa aming TikTok, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 at ang aming website cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.